Ate Lina, happy birthday! Greetings from Canada, from Ombing Beja and Pelayo Benedicto. Ate Lina, we wish good health. Boyfriend, pwede pang humabol. Happiness. Tsaka more birthdays to come. Miss ka na namin. Tsaka si Ate Lolit, sana makabalik kayo dito sa Canada. Ako na. Happy birthday, Ate Lina! We miss you! Nakabalik na po ako. Sana magkita-kita tayo ulit dito ni na Ate Lolit. Love you! And Mamu. Hi! Gandang buhay, Lina! Mag-asawa ka na tayo para makita yung lahi mong maganda. Ay, ito yung lahi nila ni Efren, no? Pugi, oh. Oh. Diba? Oh. Say happy birthday to Tita Lina. Happy birthday, tita. Happy birthday! Wish to see Ano you. ba yan? See you soon. Kakainin ba yung kamay? Tingin ka doon, baby. Happy birthday! No! And Kuya JB, say happy birthday. Ikaw Oh, naman. you naman, you. Happy birthday po, Tita Lina. Wish ko po na magandang buhay po dyan sa Pilipinas. At pagdating niyo ulit po dito, pupunta po tayo sa restaurant. Treat mo, JB. Yes. Wala po akong pera. Pero si JP po naka-ipon na $100 US. Oh! Si JP na lang magtitreat kay Tita Lina. Okay. Happy birthday pa. Asan na si Papa? Nagtakbo na po. Happy birthday! Shy birthday. type si Papa eh.